ang Diyos po. Mahal na mahal kita, Panginoon. At nais mo ng Diyos na tayo po ay makalaya doon. No? Hindi natin mag-interview din. Kaya pagalitan ng bata. Sila po ay naging alipin ng Ehipto. Nagagalak ba kayong lahat na nandito ngayon dahil na makikinig ulit ng mensahe ng Diyos? So, ito yung binigyan naman tayo ng pagkakataon ng Diyos na na makapag-Bible study ng face to face na na magkakasama ulit. Maraming salamat po sa binigyan ng pagkakataon pagkataon. Kami ay matuto. Salamat po sa inyong pagtulong sa araw-araw. Salamat din po sa dahil hindi kami nakakarinig na yung masalita. Kaya bayan kami mo. Amen. Thank you. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon, kailan may di kita ipagpapalit, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita, Panginoon. Habang buhay, pupurihan ka. Habang buhay, maglilingkod sa'yo. Habang buhay, ibig ko sa'yo'y iaalay. Walang hanggan kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Ang laman ng puso kong ito, malagi sa'yo. Walang hanggan kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Kung laman ng puso kong ito ay mamalagi sa'yo. Magkabayan naman ako dito. Maayos ang buhay. Araw-araw ako binibigyan ng lakas ng loob sa pagtawag sa Kanya at pagkikinig sa mga pangaral, pagsasalita sa akin. Salamat. Okay, magpasalamat ako sa Panginoon sa binigyan na naman hapon ito na magkakasama tayo, mga bagay na nakikita dito. Kaya lang, talagang mabait ang Panginoon sa akin. Kahit ganun pa man, nagpapasalamat pa rin ako sa Panginoon dahil sa patuloy pa niya akong binibigyan ng lakas. Hindi ako katulad niya. Salamat din ako kasi yung Monday, nag-iiyak yung anak ko, hindi na dahil doon sa dahil nga doon sa nararamdaman niya na may pasasa doon sa Walang problema. Iiyak doon niya ako. Kasi parang hindi ko pa siya naiiyak yung sinasabi yung nararamdaman ko dito. Tinuguro natin yung ito yung pinapakita ko sa iyo na pinapakita ko sa iyo kung gaano kita kamahal ka sa kayong pasasalamat lang ako. Kailangan talaga yung ibigay mo talaga, kailangan talaga ibigay mo talaga sa kanya yung buong puso ko na sa kanya. Kaya yun, papasalamat ako sa Panginoon dahil noon.
Amen. Inaatinan, Lord, na ito, God, para po mas makilala ka namin, ay totoong Diyos. So itong Egypto ay may similar na sitwasyon noon. No? Sila po ay naging alipin ng Egypto, 430. Yan, nagalit to, no? Kailangan po i-break ng Diyos yung bandit nila. Kasi pag nakita nila yung paraon, talagang yung takot nila. Pero dumaan po sila sa tulong lupa. At pagkatapos doon, yung sila po ay nakalagpas na, inalik po ng Diyos. No? Sabi sa Biblia, lahat ng army na sumunod, sabihin, lahat po yun ay walang natira. Sa verse 31, dahil sa kapangyarihang ipinakita ni Yahweh laban sa mga Egypto, nagkaroon sila ng takot. Sabihin, nagsimula ngayon silang maniwala. They learned to believe. Dahil po doon sa miracle na yun, ay sila po ay nagsimulang manampalataya sa Diyos. Your God, diba? I think nabanggit ko noon, kilala mo ba ang Diyos na pinaglilingkuran? Kung naalala niyo po yung last time na binanggit ko, na ang Diyos po Ipatalastas. na ang Diyos po na pinaglilingkuran ng bayan ng Israel at pinaglilingkuran po natin ay Diyos na nakakarinig, Diyos na nakakakita, at Diyos na nakakaalam. Actually, may kasunod pa yun. Diyos na tumutugon. Yan. Dahil po buhay. So dito po sa ating binasa, ito po ay pagpapatunay na ang Diyos po ay makapangyarihan. Una, ang bayang Israel, bondage po sila, first diyan, for many years. Pero ang Diyos po, may kakayanang palayain sila sa alipin, yung word na breaking from bondage. At pangatlo, para po ang bayang Israel ay manampalataya to believe na siya po ay totoo na ating pinaglilingkuran. So, ang alipin na gusto mong makalaya, katulad dito ng bayan ng Israel. Sapagkat nais ng Diyos na ipakita niya yung kapangyarihan niya para makalaya ka din dun sa takot mo sa tao. Minsan takot yan eh. Minsan takot mo sa hinaharap. Hindi mo alam yung bukas eh. Ano ba? Mamamatay ba ako bukas? Takot ang sa mga Isang tao. din nakatakot po sa nakukupuan ng bangkas mo, sa nakukupuan ng ganito. At nais mo ng Diyos na tayo po ay makalaya doon. No? Gusto niya po na ipakita niya yung kapangyarihan niya sa iyo sapagkat siya ay buhay para ikaw ay maniwala ng totoo. Ganito po yung nangyari sa bayan ng Israel. Kailangan ipakita ng Diyos yung kapangyarihan niya or else hindi sila susunod kay Yahweh. Or else hindi sila maniniwala sa mga lingkod ng Diyos. Or else babalik talaga sila dun sa pagkakulit. Imagine, ito po si Moises 80 years old na nung siya po ay sunod. Ibig sabihin, hindi po sa edad, no? Yung pagsunod kayo sa Diyos. Ibig sabihin, kung ikaw ay nakakilala at alam mo na tinawag ka ng Panginoon, ikaw ay gagamitin. Ibig sabihin, ito, isang tao lang to na si Moises. Diba? Pero ginamit po siya para yung mga kamag-anak niya ay maligtas. Ginamit po siya para yung buong angkan ng Israelita ay mapunta po sa bayan ng Panginoon. So, minsan tinitinan po natin yung sarili natin ng medyo mababa. Pero sa hapong ito, nais ko pong nais ko happy sa atin na si Moses. Being proper space. Kuha ka na, nanawa ko na. Maluwang pa. Kaya mag-ganyan We're here. Give me. hindi may mag-harap. Ay, isa nga. Nga, isang